Hey guys! Welcome back to my channel. It's me, your Mariano. So, kaka-out ko lang from work and ngayon papunta ako sa San Malo kasi pipigapin ko na yung cake. Pinaaga ko ng one day yung cake para, alam mo yun, makapagpa-picture tayo. And sobrang thank you sa asawa ko kasi binilhan niya ako ng cake ngayon. So I'm so happy kaya pipigapin ko na. Ako nag-pipick-up ngayon kasi nasa trabaho pa si Andrew. And ano ba? Yun, tapos mamaya mamimili kami naman kung ano-ano. Tapos mamaya pipicturean niya na din ako. Mga konting pictures lang naman kasi gusto ko magpa-picture sa kanya. So yun guys, samahan niyo kami later. So, dito natin naantayin yung order kong cake. Ayun na yung cake ko. Thank you! Ganda! Ayan guys, so nakuha ko na yung cake ko. Ang ganda! Ayan so. Diba? Thank you so much ate. Sobrang salamat. So ngayon, uuwi muna tayo ng bahay kasi aayusin ko yung mga gagamitin namin mamaya sa pag-picture. So, yeah. Ayan guys, so ganyan yung ginawa ko. So, itatry ko na lang siya mamaya pag nakasuot na siya sa akin. So, tingnan natin kung okay yung kalalabasan niya. Ano? So, si Andrew pa uwi na siya. Yan, antayin muna natin makauwi si Andrew para ma-start na natin ito. And mamaya din maglalagay lang din ako ng konting blush on para hindi tayo masyado maputla sa picture, diba? Ayan. So, go! Ayan guys, so sinukat ko na siya. So pwede siya, basta wag lang akong lilikod or tatalikod para hindi makita. Ayan, so okay na siya. I'm so excited. Babe, uwi ka na. Picturean mo na ako. Ayan. So ayan guys, ito na yung natapos ko sa DIY ko na ano, pang picture. So December 11 ngayon. So yan, naantay ko lang si Andrew makauwi para picturean niya na ako. Ganda, di ba? Oh, pak! So, meron ako nahanap na ano pang terno dito sa ginawa natin ng DIY. So, pinato ko lang. Huwag nyo lang pansinin yung strap ng bra ko. Ayan. So, color white siya na dress. Ginamit ko to nung ano, nung prenup namin nung kasal. Yun dun kami sa may beach. So, kung hindi nyo pa napapanood yun, you can check our YouTube account. Yun yung ano, Diandrew. Andun yung ano namin, save the date namin nung kasal. Yung prenup shoot namin nung kasal. So, yan. So excited na. Sana maganda yung kalalabasan. So, gagawa muna ako ulit ng mga ibang props pa habang natin si Mark Andrew. Okay. Ayan. So, ito yung ating sapatos. So, sana magkasya itong pambalot na binili ko. So, ibababa ko kayo para mas makita nyo kung paano gagawin ko dito. So, nabalot na natin yung ating pang-props ngayon. Sobrang nice. Pero hindi siya ganun kaganda sa pagkabalot kasi madalian lang. Pero ito yung gagawin natin na front. Ayan. Color, ano lang siya, parang silver or gray yung pinili ko para hindi masyadong, you know, mamili ng kulay kahit na anong color yung isuot ko is babagay siya. And bumili lang din tayo guys ng 2 yards nitong ribbon. Color pink na pink yung pinili ko. So, i-ribbon ko lang siya dito para lang siyang may accent lang siya. So, ganun. Yan. So, meron na tayong balloon guys. Meron na siyang nakalagay na ano, na bilog-bilog or color red. Ayan. Andiyan na siya agad. Cute! So guys, ito na yung balloon na number 32.
Hindi ko alam kung alin yung tama kasi naka-front yung camera sa amin. Pero ayan yung number 2 natapos niya na. Thank you so much. So number 3 na tayo. Habang babambahin niya yung number 3, magme-makeup ako ng konti. Alas 9 na ng gabi, December 11. So, gusto mag-picture ngayon bago mag-12. Para magpo-post ako later ng happy birthday self. Ganon! Yan, tapos na ako guys sa makeup ko. Ganda ba, babe? Ganda ba? Diba? Yes na. Okay na. So, magbe-base na ako. Tapos, kaso gising pa yung mga nasa kabila eh. Kaalisin na namin sa labas. Tapos, picture na. Okay na. Tinakpan namin itong kahoy ng cartolina color black. Tapos, meron akong binili dito na chalk. So, ito yung gagamitin natin props. So, magsusulat lang si Andrew ng mga pangalan ko. Kunyari, Diana, ganun. Favorite ganyan. Ang ganda ng pilikmata ko, diba? Si Andrew naglagay niyan. Hey guys, what's that? Babe, what's that? Ano yan? Ha? Minty balls. Minty balls? Oh wow. Kung masyadong maraming balls, ayaw na maraming balls. Adidas. Anong ginagawa mo? Adidas. Patapos na yung aking, ano man tawag dyan? Board. Ganun. Grow up board. Ganun. So, magbibihis na ako. Hey guys, so yan, naka-set up na kami for picture and ito na yung cake ko. Thank you so much, babe. Ganda ng cake ko, diba? Tapos ito yung binalot ko kanina na parang regalo and bumili lang ako ng gantong hat, pang props. And ayan si Andrew, ilaw, tapos ito yung mga balloons. And ito guys, yung ginawa natin na ano, palda-paldahan. So, using ko lang yung buko tapos start na kami yung picture. Thank you. Attitude. Happy birthday. Thank you. Tapos na kami nag-picture and video. Thank you so much, babe. Maraming salamat. Mas baliktad siya. Thank you. Thank you.